Dito tayo ng ini ng baka. Basa muna natin ang ating hindi pala baka, kalabaw. Karni ng kalabaw. Kilos na ribs. Malaki. Kalimutan ko yung express na lang. Si PJ saan napunta? Ikaw ang kumanda ng batalyon. Nice to meet you. Tinaluya.
ulo. Siya. Ito. Green na green. Taas nga lang dyan. Lemongrass. Sabi ko pero itaas din yung pinutulga na po. Parang gano'n din. Ang krabida. Kamran! Tumaas. Umakyat. Polio. Sweet corn. Avocado, sibuyas, bawang. Paminta. Sili. Sarap.
ng ating bulalo. Oops. Na. Shot. Sarap. Ayun. Good. Ah, babe. Tap.